Ay nako. Yeah, feel the positivity and good vibes. We got here trouble vibes in the house. Okay, so yun nga po guys, narinig ba? Ayan, so susubukan po namin makakyat po ng Baguio, makapunta ng Baguio. Hindi pa ba Baguio to? Hindi pa Baguio to. Nasagupa na tayo. Titignan namin ni Uncle Les TV kung makakalusot kami doon sa checkpoint. Kung sakasakaling di kami makalusot, plan B tayo sa may La Union. Okay, so yun nga po guys, narinig ba? Ayan, so susubukan po namin makakyat po ng Baguio, makapunta ng Baguio. Hindi pa ba Baguio to? Hindi pa Baguio to. Nasagupa na tayo. Titignan namin ni Uncle Les TV kung makakalusot kami doon sa checkpoint. Kung sakasakaling di kami makalusot, plan B tayo sa may La Union. Sa part na tayo ng Baguio at nadaanan natin yung first option, yung unang checkpoint doon. So mayroon pa daw pangalawang checkpoint. So susubukan po natin kung makakalusot tayo doon. Ang lamig. Ay, ang ganda oh. Ganda ng view guys oh. Wow. Pero lamig. Hindi ko kasi naasahan na na ito yung talagang pupunta namin. Ang akala ko kasi magtutuloy kami dun sa plan B, which is dun sa La Union. So once na pupunta kayo dito sa Baguio, meron kayong dalawang checkpoint na dadaanan. Yung unang nadaanan namin, hindi sila masyadong hindi nila tinignan yung namin basta pinadaan lang. Then itong pangalawa siguro, dun sa pangalawa siguro titignan namin kung makakalusot ulit kami o padadaanin kami. Shucks, giniginaw na ako. Ayan, so time check tayo mga idol. 6:33. Wala akong nadalang jacket. Lamig. Vertical, okay. So ito na yung yung welcome to Tuba. Yes, vertical Tuba Benguet. Sa Tuba Benguet na kami. Yeah, feel the positivity and good vibes. We got here trouble vibes in the house. Yo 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 yo. Lift your hand. Oh baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. Yeah, you get by with this smile. Siguro ito yung mga hindi nakapasok or what. Ay shucks, hanapan tayo, putik. Ay nako. Lahat kayo dapat may QR code. Okay. Kasi yung may QR code lang yung nakakapasok. Oh. Kung sino lang yung isang may QR code, hindi siya lang pumasok. Iwan kayong dalawa. Kaya kailangan dalawa, lahat kayo may QR code. Sige sir. Alright, so yun nga po guys, di kami nakapasok. Yung unang checkpoint nakapasok kami, pero dito sa may pangalawang checkpoint wala, hinahanapan kami ng QR code. So
need muna natin mag-register. Check natin kung makakapasok tayo, ay kung makakakuha tayo ng QR code. Alright, so yun nga guys, hindi tayo nakapasok dito sa may mismong town proper, yung papuntang town proper ng Baguio, kasi nga kailangan po nila ng QR code, vaccination card, tapos yung valid ID. Ayun, so once na pupunta kayo dito, dapat mag-register muna kayo dun sa Bisita. Ayun, bisita.com, Bisita, yun, bisitabaguio.gov.ph. Kasi nga ito yung madadaanan nyo dito. So yan, 3,000 lang daw yung ang tinatanggap nila once na pupunta ka dito. Ito sila. So ito yung mga taong di nakapag-register din kagaya namin. Okay, so once na nakapunta ka dito sa checkpoint dito, doon i-verify nila, ipapasok nila doon. Yan, kung mapapansin nyo, pinapapunta nila yung mga sasakyan papasok doon. Okay, para i-verify yung QR code kung naka-register ba yan. Yan, 3,000 slot yung kinukuha nila. Ganda pa naman dito. Last na punta ko kasi dito is mga 2018, 2019, mga ganun.